Minsan yung ating mga pag-uusap ay kulang pa rin po, no? Wag niyo pong daanin doon sa messages, sa text, lalong-lalo na po. Yan yung unang-unang alisin natin, no? Hindi lang po sa inyo, but it is a reminder to all, no? Na may expression po diyan, no? Do not clean your dirty linens in public, no? Do not wash your dirty linens in public. Kung may problema po kayong mga magpapamilya, resolbahan nyo, no? Ano pa sabi ng ating Panginoon? Umahanap ka ng kaibigan, pagkakatiwalaan mo, tumulong sila. Pag hindi mo na kaya, doon ka palang pumunta sa simbahan, no? But again, dahil po ang naging problema ay misunderstanding, so ano ang susi? Alisin nyo lang po yung misunderstanding, no? And how do you do that? How can you once again understand one another? You try to communicate, and to communicate well, and to communicate with love, no? With love and humility, pagpapakumbaba. Yan po yung susi, no? It would take a very long time. Hindi po natin alam. Kaya nga, kailangan din po natin yung ating dasal at pasensya, no? Keep on communicating and communicating. Pag-usapan niyo po ng mabuti. Of course, hindi po natin maaalis sa inyong asawa na siya ay mapahiya. Kaya nga, gawin niyo po ang lahat na makakaya niyo na suyuin niyo pa rin po ang inyong asawa, no? Pero try your best na wag po sanang makaapekto ito sa inyong trabaho, no? Isa pong kailangan nating i-practice sa ating buhay is to accept the things that we cannot do anything about, no? Marami sa atin yan ang problema. Kala nila sa kakaisip, no, ay meron tayong magagawa. But that is worry. Yan po ay pag-aalala, no? That is resentment, no? Hiya doon sa ating nagawa. Kahit na gaano pa kalalim ang hiya mo, pagsisisi, kahit na isipin mo, no, magbalik-balik ka doon sa iyong nagawa, walang mangyayari yan para maayos yung inyong relasyon, yung inyong problema. So, accept past is past, but try to make something good out of each and every day, no? Yung maging goal po natin, maging layunin natin ay makagawa tayo ng mabuti sa bawat araw, no? So, try your best to focus muna dun sa iyong ginagawa. Baka dyan sa inyong depression, lungkot, pag-aalala, no? Maalis kayo doon sa inyong trabaho, no? Mas malaking problema po yan, no? Para sa inyong pamilya, no? And then, maging mabuti po kayong asawa, no? Pangako nyo sa sarili nyo yun, pangako nyo po sa inyong asawa, no? Maging mabuting may bahay, no? Napakaganda po ng mga mababasa natin sa Biblia. And if you would allow me to read some of them, pangaral po tungkol sa mga misis, no? Sabi po ng Book of Proverbs, an excellent wife is the crown of her husband, but she who brings shame is like a rottenness in the bones. Narinig niyo po yon? Pag kayo ay mabuting asawa, kayo ay nagiging korona na pagmamalaki kayo ng inyong asawa. Pero, pag pinahiya nyo ang inyong asawa, ano daw yung epekto ng nararamdaman? Rottenness in the bones. Anong ibig sabihin nun? Cancer ka. Di po ba? Cancer of the bones. Isa po sa mga pinakamasakit na sakit yan, no? Yung cancer sa buto. Kaya nga po, kailangan unawain natin kung ano yung nararamdaman ng inyong asawa, pinahiya nyo siya. So, nararanasan niya talagang matinding sakit, no? Huwag niyo pong mamaliitin na ano lang yun, no? Mga salita lang yun, Facebook lang yun. Do not say that. Dahil hindi natin alam kung ano yung nararamdaman, pinagdadaanan ng isang tao. Kayo din po, di ba? Meron din kayong nararamdaman. Kung kayo nga pagsabihan na,
Okay lang yan, maliit lang na problema yan. Ano yung mararamdaman mo, di ba? Nasasaktan ka, no? Kaya wag niyo po sasabihin na maliit lang bagay yun, napahiya yung inyong mister. So, kayo ay nagkamali, pero dahil tayo'y buhay pa, bumawi kayo. Ano pa po ang sabi ng Book of Proverbs, no? He who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Pag ikaw ay isang mabuting may bahay, ay nagbibigay ka ng blessing at grasya sa inyong pamilya, no? So, try your best. Magsumikap po kayo maging mabuti. Alam ko po yung mga iniisip na mga ibang misis dyan. Sinasabi na, Father, paano ako magiging mabuti? Yung mister ko nga, ang sama-sama. Kung pati ikaw magiging masama ka na din, paano po ang inyong pamilya? Hindi po ba? Basta't magsumikap ka, kung meron mang ginagawa, meron mang nililihim, meron mang hindi magandang ginagawa ang asawa mo, you become a good wife because you obtain favor from the Lord. Kayo po ay makakatanggap ng basbas sa Diyos, no? So, magsumikap po kayo, no, na kayo po ay maging isang mabuting may bahay. Ano pa po ang sabi? House and wealth are inherited from fathers, but a prudent wife is from the Lord. Ang isang mabuting may bahay, saan nanggagaling yan? Sa Diyos. Kaya nga, ang hamon para sa mga lahat ng may asawa, mga babae, mga misis, be very close to the Lord. Dahil pag malayo kayo sa Diyos, malayo din ang inyong pag-iisip, no? Hindi kayo makakamuka ng Panginoon, no? Kaya ngayon po sa oras ng inyong lungkot, depression, tong problema, hindi pag-uusap ng iyong asawa, be very close to the Lord, no? At pag kayo'y malapit sa Diyos, bibigyan kayo ng katalinuhan, karunungan, kung paano nyo maaayos itong problema ninyong mag-asawa. We are praying for you. Please keep on praying, no? Kung talagang mahal nyo ang inyong asawa, gawin nyo ang lahat. Kung talagang mahal nyo ang inyong pamilya, gawin nyo ang lahat para mabuo ito. Pero hindi ito mabubuo kung wala ang Panginoon. Thank you very much po sa pag-send ng message. We are praying for you, and once again, we are still praying sa lahat ng mga nagsesend po may problema sa kanilang mga mister o kaya sa kanilang mga misis, no? Kaya niyo po yan. We believe in you. We are praying for you. God bless po. Kakaluguran, kumusta po kayo? May mga gumugulo ba sa inyong puso at isipan? Nalilito, naliligaw, at malapit ng sumuko sa buhay? Tumawag ka lamang o kaya mag-message ng Hello, Father. Ako po ang iyong host, si Reverend Father Joel Jomarzo Spigatus, ang sasagot sa inyong mga katanungan sa buhay sa tulong ng gabay ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng programang Hello, Father. Ito po ay tuwing Lunes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.